Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng bulanglang na gulay. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Gagamit tayo dito ng malunggay. Fresh na malunggay ang gamit natin. Kailangan din natin dito ng spinach. Kung walang spinach na available, pwede kayong gumamit dito ng alugbate. Talong. Gagamit din tayo dito ng okra, ng patola, ng hilaw na papaya. Ito naman yung kalabasa. Pwede rin tayong gumamit ng butternut squash. Kailangan din natin ng kamatis, ng sibuyas, luya, bawang, at gagamit din tayo dito ng Knorr fish cube. Bukod sa mga ingredients na to, kakailanganin din natin ng tubig, ng ground black pepper, pati na rin ang asin. Ito naman yung kompletong listahan natin ng bawat ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. Magpapainit lang tayo ng tubig sa isang cooking pot at pabayaan lang natin itong kumulo. At sa oras na kumulo na ng tuluyan itong tubig, ilalagay na natin dito yung bawang. Itong bawang ay dinurog ko lang. Isusunod natin kagad dito yung luya. Ganun din yung ginawa ko sa luya, dinurog ko lang para nang sa ganun mabilis na lumasa kagad ito. At yung sibuyas, ilagay na din natin dito. Pagkatapos ay papabayaan lang natin na kumulo uli yung tubig. At itutuloy lang natin ang pagluto dito ng 5 minuto. Takpan muna natin itong ating cooking pot. Pwede nating mas tagalan pa yung pagpapakulo dito sa bawang, sa sibuyas pati sa luya nang sa ganun ay mas lumasa itong ating sabaw. Ngayon naman nilagay na natin yung kamatis. At pagkatapos ay isusunod na natin dito yung papaya. Ito yung papayang hilaw o yung green papaya. Nakaraniwang ginagamit natin kapag nagluluto tayo ng tinola, di ba? So, ayan yun. Ito naman yung kalabasa. Pwede tayong gumamit ng butternut squash dito. Inuno kong ilagay dito yung papaya, pati yung kalabasa, dahil kailangan natin itong palambutin. Kaya naman lulutuin muna natin ito ng mga 3 hanggang 4 na minuto. Pagkatapos, ilagay na natin yung ibang mga gulay pa. Sa puntong ito ay medyo malambot na yung papaya, pati na rin yung kalabasa. Pwede nang ilagay yung talong dito. Itong talong na gamit ko yung tinatawag na Indian eggplant. Pwede tayong gumamit dito ng regular na eggplant yung mahaba. Yun yung tinatawag na Chinese eggplant. Ito naman yung okra. Haluin lang natin ito. At ngayon naman ilagay na natin dito yung patola. Kilala rin itong gulay na to sa tawag na lufa. Haluin lang natin ito at pabayaan lang natin na kumulo yung sabaw. Itong bulanglang na gulay ay popular sa Batangas at karaniwang kinakain ito kasabay ng sinaing na tulingan. Takpan muna natin itong ating cooking pot at ituloy lang natin ang pagluto ng mga 3 hanggang 5 minuto pa. May mga popular na dishes din ng ibang mga rehiyon sa Pilipinas na may hahalin tulad natin dito sa bulanglang. Katulad na lang ng dinengdeng sa Ilocos na nilalagyan ng isda at ng bagaong munamon, ng laswa sa Iloilo na nilalagyan naman ng prawn o ng hipon, pati na rin ang lauoy sa Visayas at sa Mindanao. Itong mga nabanggit kong dishes ay may kanya-kanyang pampalasa kagaya ng isda, ng hipon at ng bagoong. Ito namang bulanglang ay simple lang, kadalasan asin o patis lang. Kaya naman, naglalagay ako dito ng Knorr fish cube. Para maging buong-buo ang lasa ng isda dito. Para kahit ito lang yung ulam natin at wala nang kasamang sinaing na tulingan, okay na okay na. Kanin lang ang katapat. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto ng mga 1 hanggang 2 minuto pa.
Yung iba sa atin gusto talagang lutong-luto yung gulay kaya pinapakuluan ito ng matagal. Kung gusto ninyong gawin yun, okay lang yan. So pakuluan ninyo yung gulay kung gaano katagal ninyo gusto. Pero pagdating sa recipe na to, hindi ko to ino-overcook. Nang sa ganun na yung maritain yung kulay, pati na rin yung konting crisp dito. Ngayon ilagay na natin yung malunggay, pati yung spinach. Unahin muna natin yung malunggay. Buti na lang at nakakita ako ng fresh na malunggay dito. Pero kung walang available na fresh na malunggay dyan sa location nyo at may frozen malunggay, pwede natin gamitin yon. I-defrost muna natin yun, ito-thaw muna natin bago natin ilagay dito. Konting halo-halo lang. At ngayon yung spinach naman. Pagdating sa spinach, siguraduhin lang natin na nahugasan natin ito mabuti. At syempre sa malunggay, ganun din. Pagdating naman doon sa malunggay, nilalagay ko lang sa colander yon, huhugasan ko lang, at pagkatapos ay ilalagay na natin dito. Kung walang spinach na available, pwede kayong gumamit ng alugbati. Ayan, halos ready na tayo. Titimplahan na lang natin to. Ground black pepper lang at asin ang gamit ko dito. So ilagay na muna natin itong ating ground black pepper. Itong ground black pepper ay optional ingredient lang. Nasa sa inyo kung gusto niyo maglagay. At ito yung asin. Haluin lang natin ito. At pagkatapos ay ituloy lang natin ang pagluto ng mga 30 seconds hanggang 1 minuto. Ganun lang kabilis. At pagkatapos ay ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating bulanglang na gulay. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag nyo sanang kalimutang i-like itong video natin kung nagustuhan nyo itong ating recipe.